Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Isang pinagpalang araw sa ating lahat at welcome sa ating palatuntunang hatid sa atin ng SED Marketing. Ako po si Mr. Panyawan at welcome po dito sa ating palatuntunan. Hari naway maganda po ang ating kalusugan ngayon at tayo po'y blessed at meron pong magandang kalusugan, magandang pangatawan. Sa mga kaibigan natin dyan ngayon na nakikinig, welcome sa ating pagsasama na dito na naman po itong ating palatuntunang makapagbibigay ng dagdag gabay and at the same time mga pagtulong ng sa ganun po mga kaibigan, magkaroon po tayo ng kasangga sa ating kalusugan. Ang ating pong palatuntunan mga kaibigan, hatid po sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talaga pong napatunayang mainam, maganda sa ating kalusugan at nakakatulong sa pagpapagaling ng iba't ibang uri ng mga karamdaman. Ang ating pong palatuntunan mga kaibigan ay ang ating pong SED para sa kalusugan program. Ang palatuntunan ito mga kaibigan ay hatid sa atin ng SED Marketing at tagagawa po ng ating mga produktong herbal na talaga pong napatunayan. Meron po tayong tinatawag na SED Panyawan Plus Mangosteen na kung saan meron po itong mangosteen, luyang dilaw at panyawan. At meron din po tayong SED Panyawan with Garlic. Ito po ay meron pong bawang, banaba at panyawan herb. At meron din po tayong SED Kogon. Ang Kogon plant, napakainam at napakaganda at talaga pong napatunayang magandang ang dinudulot na itong kagalingan sa iba't ibang uri ng mga problema sa katawan, gaya po ng pagkakaroon ng urinary tract infection o balisaw-saw o kaya naman po mga kaibigan may problema sa ating mga kidneys. Maganda po ang dinudulot na tulong ng ating SED Kogon. Ang ating liniment mga kaibigan, isang uri po ito ng pampahid na oil na kung saan po mga kaibigan napatunayan na maganda at mainam dahil taglay po nito mga kaibigan ang methyl salicylate, camphor at menthol. Napakainam at napakaganda po nito mga kaibigan dahil ito po ay nakapagbibigay ng lunas doon po sa pananakit and at the same time mga kaibigan pagbibigay din po ng soothness sa ating feeling lalong-lalo na kapag tayo po may rayuma, may arthritis at meron pong mga problema pa sa ating mga kasukasuan. Ang rayuma mga kaibigan, isa po itong uri ng problema ng kalusugan na kung saan po mga kaibigan tinatamaan po nito ito pong ating mga joints at marami po sa atin lalong-lalo na po yung mga may edad na nagkakaroon po ng tinatawag na rayuma. Isa po itong malawak na termino para po sa pananakit at pamamaga. At at the same time mga kaibigan, paninigas ng ating mga kasukasuan, kalamnan at connective tissues. Karaniwan itong nararamdaman sa mga kamay, tuhod at balakang at madalas lumalala kapag nanlalamig ang panahon o lumalamig yung panahon. Kabilang dito ang uri ng mga tinatawag na osteoarthritis, rheumatoid arthritis at gout. Kapag tayo po ay meron pong nai-experience sa pananakit ng kasukasuan o paninigas, pamamaga at pamumula, limitadong paggalaw at pagkakapagod dahil po sa rayuma, mainam po mga kaibigan na magpahid ng SED Liniment Oil. Ang SED Liniment Oil ay sadya para po makatulong sa ating mga may rayuma. Kaya po kung medyo masakit ang kasukasuan, magpahid na po tayo ng SED Liniment Oil. Gawa po yan ng Seed Pharma at ito po ay distributed ng SED Marketing. Kapag tatak SED Marketing mga kaibigan, ito po talagang napatunayang mainam at maganda sa kalusugan. Kapag SED Marketing, tatak po itong magaling. Yan ang SED Marketing. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.